scientists are racing to uncover the mysteries of coronavirus and hopefully produce a vaccine. The Philippines is looking into the curative aspects of virgin coconut oil in the treatment of patients with mild symptoms. The DOST is expanding its clinical trials on other therapies as there is yet no conclusive evidence relevant to see any promising treatments against COVID-19. We discuss in this episode of the Chiefs. Welcome to this special edition of the Chiefs. With me are Ami Pamintuan of the Philippine Star and Lucy Cruz Valdez of News 5. Hello. Hi. Hi. Hello, good Happy evening. weekend. Happy Happy weekend. weekend, TGIF. Oo nga, Pero sa Monday, SONA. So, maganda. trabaho. Yeah. Bawal Ami. na rally. Bawal na rally Oo, sa nabalik- Commonwealth. Ami, ang balita ngayon is binawi ng DILG Oo all nga. permits for a rally, any demonstration. Kahapon lang pinag-uusapan natin to. Oo nga eh. Hindi, papayagan daw sa UP. Inside Oo nga. campus lang, yan lang. Pero hindi mo rin maintindihan. Bakit pwede sa UP, Kaya pero nga. sa Commonwealth hindi? Bakit? Hindi Diba yata yung virus naman, yung virus walang pakialam kung saan ang location ng Hindi, rally. bawal yata pumasok yung police, di ba, sa UP. Kaya pwede yung mga demonstrator. I know, but if the point is para hindi mag-spread yung Mag-gather, yung- Oo. Oo. Eh bakit sa UP okay lang? Hindi ko mag-gets yun. Ano ba Yan, baka dahil sa UP, okay lang. okay lang na mahawa mga taga UP? Ang sama mo. Hindi natin alam. Hindi, pero, Pwede hindi, maghiwa-hiwa. pero may nabanggit kanina si General De Bolsinas, sabi niya they are iba raw yung sa UP because they can negotiate. I don't know the details, but he did say something about they can negotiate directly with the administrators of UP. And siguro dahil controlled yung environment, mas kaya nila i-control. But in any case, it still skirts the main question na just yesterday, even the mayor of Quezon City was saying, kaya naman natin gampanan to as long as everybody's observing the same things that they will ask of the people inside the campus, social distancing. But that's what I mean. That's what I mean. So why don't they just impose the same protocols pero payagan nila sa Commonwealth, di ba? So ako naman, naghahanap lang ako ng sagot. Ano nga bang sagot? Bakit Kasi daw magka-traffic sa Commonwealth. Kaya naman taon-taon na sinasabi. Wala namang bago dyan, di ba? Lalo na ngayon, wala namang pasok. Di ba? Ito ba? Di ba? Suspend. Alam mo, Lucy, marami namang sagot. Hindi ka lang matutuwa sa kahit anong sagot. Hindi naman. Reasonable naman ako. Sobra ka, ha? Reasonable man. I Ibig just sabihin ko lang. want reasonable answers. No, but ang sinasabi ko lang is, I'm not saying you, I'm just saying that actually we can anticipate the answers that they will have. Diba? Taon-taon naman sinasabi yan. Magka-traffic, magkakagulo. But it just makes it more absurd this year kasi nga, wala namang pasukan. Diba? And even nga kung may pasukan, kinakancel lang naman yung classes doon sa Commonwealth area. Exactly. Diba? So, abangan. Dapat schedule ng graduation, di ba? Ayun, pwede na rin doon magprotesta. Di ba? Nakakatawa kasi wala na raw FEG, pero meron daw EFG. So, gumawa sila gagawin daw sila talaga online na talagang basta meron silang EFG burning. Abangan yan. Well, in the meantime, sa kabilang side naman ito, of course, yung preparations ng Malacanang for the SONA itself, may backup plan din sila. Apparently, magkakaroon ng same-day testing for everybody. They're only expecting only 50 people, 25 from the Senate, 25 from the House, same-day testing. And kung may mag-positive, all bets are off. Baka sa Malacanang pa rin mag-SONA si President Duterte. Yan ang sinabi ni Martin Andanar kanina.
Oo nga. Baka nga lumipat na lang ng Malacanang para wala ng problema, di ba? Total ko, konti lang naman ang tao kasyang-kasya sila dun sa hall. Pwede naman mag-virtual. Oo. Pwede tayo sa virtual di ba? Okay. Sige, anyway, eto, mas marami explanation to. We have our guest, pero it's not gonna be about the SONA. Hopefully some good news para maiba naman yung mga usapan natin. We're talking science, we're talking research. We have with us DOST Secretary Fortunato de la Peña to talk to us about the latest findings and the latest research going on right here in the Philippines. Secretary de la Peña, welcome to the CHIEFS. Good evening, Secretary. Magandang gabi sa inyo lahat at sa ating mga taga-subaybay. Okay. Sir, kanina kakabasa ko lang sa the big story and for the past couple of days, that's what we've been talking about. All of these research going on about lagundi on the one hand and also virgin coconut oil. Ano po ba talaga ang latest dito? Yung sa coconut oil naman, I think napag-usapan na natin yun, ongoing pa. Ang finally, yung sa PGH ay na-clear na lahat ng mga constraints na kanilang binanggit. Nung una, yung approval ng ethics board na natagalan. Pangalawa, nagkaroon sila ng changes sa protocol. At doon naman so finally, next week daw ay mag-uumpisa na sila kasi dadating na yung virgin coconut oil na susupply na libre ng ating Philippine Coconut Authority unbranded. Ngayon, yung sa Santa Rosa, yun yung para sa mild cases. Kasi sa PGH, yung trial dyan para sa moderate and severe cases. Pero doon sa Santa Rosa Community Hospital, ito yung mga mild cases. Ang problema lang doon, ang dalang ng dating ng pasyente. So, ang ginawa namin, nakipag-usap na rin kami sa Medical City na may branch na ngayon sa Santa Rosa, kabubukas lang, at saka doon sa QualiMed Hospital na pwede na rin silang mag-join doon sa trials. Anyway, 90 yung target. Tayo ay nasa 24 pa lang yata or 25 patients ngayon. Nasa 25% pa lang. Although doon sa 25 na o 24 or 25 ay halos kalahati na doon nakauwi na. Kasi sabi ko nga mga mild yan. So nag-improve na, naka-recover na. At pero kahit sila umuwi, yung kasing protocol, 28 days sila dapat mag-take ng BCO. So, hanggang sa makauwi sila, dinadalan pa sila ng meals na may BCO sa bahay. So, yun ang protocol. Kasi yung laboratory test nila, ang schedule ng kuha ay yung sa day 0, pagka sila ay inumpisahan na o uumpisahan na, sa day 14 at saka sa day 28 para makita ko ano yung progress. At saka yung ating sample na 90, kalahati nun bibigyan, kalahati hindi bibigyan. Kaya kung ikaw ay nag-volunteer, kung ikaw ay nag-volunteer o pumayag na maging subject, bukod sa kukunan ka ng laboratory test, kasi hindi po pwedeng mataas ang cholesterol at saka yung may mga liver problem. So, pagka ikaw ay pumasa naman sa screening, ang problema mo lang COVID, pero mataas ang cholesterol mo, hindi ka rin kasali. Pagka nag-qualify ka, ay magkakaroon pa ng randomization. Kung sa kuwan palabunot na yan. Kung ikaw ay nag-qualify, ay ira-random kung ikaw ay bibigyan o hindi. Okay, pero Secretary, linawin lang po natin, ano po ba yung hypothesis dito sa trial na to? Ano po ba exactly? Ang hypothesis ay may antiviral properties kasi dati na nagkaroon ng mga pag-aaral sa BCO, ganun din sa lagundi, ganun din ang sitwasyon. Doon sa BCO, as early as the late 90s, si Dr. Conrado Dairit ng yung tatay nila, former secretary, gumawa ng nag-clinical trial siya sa San Lazaro, pero ang kanyang sinubukan ng BCO yung mga HIV patients. Maganda sana resulta, kaya lang konti ang nag-participate. So parang 7 lang yata yung sumali. Tinuloy niya at maganda resulta. Kaya lang hindi ma-report na conclusive kasi nga napakaliit ng sample. Anyway, marami naman din tayo mga testimonials about BCO, pero hindi naman po pwedeng
umasa lang tayo sa mga istorya, kailangan meron tayong scientific study. At ito nga ating ginagawa, ito inapprove ng ating ethics board, ng ang FDA nag-a-approve din ng mga trials. Pero pagka, Secretary, pagka Oo. sinabi natin na may antiviral potential, Properties. properties ang ano na to, hindi sinasabing bakuna to. Ibig sabihin, pagka Hindi, meron ka na, it can fight. Gamot ito, oo. Gamot, Iba yung therapy sa vaccine, ano? So ito yung therapy. At ito halimbawa, itong lagundi na inaprubahan namin noong July 14, hopefully ito ay maumpisahan na ng August 1. Inihintay pa natin ang ating FDA approval. Approve na ng Ethics Board ng UP Manila, pero kailangan pa din ng approval ng FDA to ensure na yung methodology ay nagko-conform sa international standards for clinical trials. Ang lagundi naman ay approved na yan na gamot para sa ubo. Ubo, yeah. At sa ailments. So, kaya ako, umiinom ako niyan. Actually, kahit na matanda na ako, zero pa yung iniinom ko kasi masarap. Sarap sa throat. Yeah. Oo. Yeah. Pero pagka pala siya ay susubukan mo for another ailment, kailangan pa uli ng FDA. Oo. So hopefully kung ma-approve yan bago mag-August 1, umpisa na agad kasi ready na naman tayo. Ang titingnan diyan dalawang bagay, ano? Kasi nga ito ay hindi naman solong gamot, ano? Ibibigay pa rin ito kasabay yung iba niyang halimbawa kung yung pasyente na yun ay binibigyan ng ganitong gamot sa ospital, ay idadagdag lang itong supplementary. Pero titingnan yung mga binigyan at hindi kung meron bang pagkakaiba, ano? Kung nag-improve. Ang target kasi diyan ay mabigyan ng ginhawa yung pasyente kasi ang symptoms ng COVID-19 yun ding ubo, sore throat at lagnat. Kaya nagagamot yan ng lagundi. Oo, yung ubo, yung sore throat at yung lagnat. Meron siyang antipyretic, anti-inflammatory, bronchodilator. Oo, kaya Sec, matanong ko lang, Sec. Yung mga ganyan ba, binabantayan nyo rin ba yung maaaring side effect, kumbaga? Diba? Kasi yun yung dapat ding malaman kung meron pang side effect yung mga gamot na yan. Kaya iyan ay napakahigpit ng ethics board. Kaya nga tayo kumisa balik-balik sa ethics board kasi kailangan protektahan ang pasyente. May rights ang pasyente kasi na kailangan mong siguruhin, ano? So, kasi pag sinasabi raw na side effect, pwede raw na long term, no? Kumbaga, hindi makikita ngayon kundi sa far into the future. Paano yun? Yun namang mga gamot kasi na approved na, kamukha nung lagundi, nagdaan na yan sa mga ganyan, sa mga toxicity and harmful effects experiments. Ano? Marami ng pinagdaanan bago ma-approve ng FDA na gamot sa ubo. No? So, ang pangalawa nating aim dyan ay gusto nating makita kung mababawasan ba yung probability na yung mild ay mag-progress sa moderate o severe. Pabalik naman. Kasi malaking bagay kung hindi na siya magtutuloy sa moderate or severe. So, yun ganun din ang gagawin natin sa tawa-tawa. Inaprubahan na rin namin. Ang kaibahan lang ng... Pang-dengue yun, pero hindi pa siya approved na gamot sa dengue. Health supplement lang ang approval ng FDA. Oo. Kasi virgin coconut oil, how do you take it? Kasi merong testimonial from the jail, di ba? Nagumaling daw yung mga inmates nila. Na-monitor nyo yun kung paano nilang ginawa. Actually, natuwa ako doon sa balita na yun kasi doon pala merong, ito kwento lang, meron daw isang parang community doon or barangay na merong 69 patients, a certain doctor, binigay din sa amin ang pangalan, sinubukan niyang, siyempre mahihirap ang mga tao doon, so ang binigay niya ay PCO. At out of yung tablespoon, ilan? Oo. Paano yung araw-araw? Siyempre araw-araw yun. Hindi, 2 tablespoons. How many tablespoons? Kami doon sa trials namin sa Santa Rosa, 3 sa isang araw. Okay. Bawat meal. After every meal. So anyway, babalik ako doon sa Cebu.
yung 69 na yon, antimano ay nung chinek up yung mga pasyente, 45 na agad yung recovered, no? At doon naman doon sa remaining wala naman nag-progress into severe cases. So, nung nalaman yon nung doktor sa Cebu Provincial Jail, ginamit na rin niya, no? Kaya yung balita na wala na daw may COVID or ganon, nakakatuwa din. Kaya lang, hindi naman, yung kanya namang mga trials, hindi naman yun approved ng FDA, kaya hindi naman natin magamit na claim. Oo. Because di ba, Sec, you have to ask, for example, kung binigay niya lang, kasi kung binigay niya sa lahat, di wala rin tayong control group. Hindi rin natin mako-compare kung ano talaga yung epektibo doon. Pero kung lahat naman malalakas, di maganda na rin yun. Yun nga ang tanong ko Sec, yan bang VCO ano rin ba siya, good for prevention? Kumbaga, kahit wala ka pang COVID, pwede bang inumin mo yan and it might help prevent? Maliban na lang mataas cholesterol, ha? Ito kasi mga ina-approvean na medicine ay hindi siya pang-immunize, no? So yes. Pero it boosts your immunity. Ibig sabihin. Siguro pwede 'yon, oo. Pero hindi siya pwedeng tawaging parang bakuna, hindi. Pero maliban po dun sa nabanggit nyo na iniingatan nyo yung high ang cholesterol, maliban po dun, are there any risks, any downside? Kasi marami akong mga kilala, umiinom na sila may iba nasusuka sa BCO. Yeah. True. Hindi nila ma-tolerate. So, yun lang. Yung iba naman, hindi ba nagpadala sensitive. Hindi ba nagpapatesting tayo sa US? Nagpadala kayo to test the laurin or the lauric acid. Lauric acid. Oo. Hopefully next week matatapos na. Kasi next week ang ginagawa nila by concentration ng lauric acid. So, unti-unti yun. Alam mo naman, doon sa lugar na pinagdalan din namin, hindi rin pumapasok lahat ng tao. So, para kumbaga skeletal workforce din sila. Napakabagal ng proseso sa laboratorio. Anyway, hopefully, next week, yung kahuli-huli ang stage na pinakamataas na yung concentration, doon natin malalaman talaga. Kasi yan ay in vitro. So, walang humans involved sa trial. So, pinag-re-react lang yung lauric acid doon sa SARS-CoV-2 virus sa laboratorio. At titingnan kung mapapababa ang infectivity ng SARS-CoV-2 virus. So, Sec, ano naman? sabay-sabayan. Oo. Sec, ano naman itong meron kayo ng antibody test na ginagawa rin? Meron kayong nilunsad recently na parang gusto nyo something to do with tawag namin doon ay ito yung evaluation ng dalawa yon, ano? Yung isa ay ini-evaluate namin ang tawag dito, yung performance ng mga rapid antibody test. Para saan yun? Oo. Yeah. Kasi sinabi naman sa atin na yung mga rapid antibody test, malalaman mo lang kung ikaw ay merong antibodies o wala. Pero hindi siya yung final test kung ikaw ay may COVID o wala. No? Yeah. So, ang tinitingnan natin dito ay actually pwede rin siyang aralin dahil makakatulong din itong pag-aaral ng diagnostic accuracy ng ating rapid antibody test para sa pag-diagnose ng COVID-19. Kaya ang ginagawa dito, inaaral natin yung mga samples na suspected to have the disease. Okay? At ang tinitingnan natin dyan, kung ano ang performance ng antibody test in 2 cases. Yung mga acute, less than or equal to 14 days ang infection at yung mga convalescent na more than 14 days na. So dito sa project na to makikita natin yung kumbaga sa kuwan yung performance ng rapid antibody test as syempre i-compare yan dun sa ating
PCR test. So hindi nyo dinidetermine dyan kung magiging immune ang isang merong antibody sa COVID ang or yung sinasa- nagkakahit na Oo. parang ganon. Parang may mga lumalabas kasi ngayon sa mga pag-aaral na kahit nagkaroon ka na ng COVID, pwede ka pang maulit. Yun nga. So, Oo. is that what you're trying to study? Hindi pa yon. Inaaral lang namin kung gaano ka-accurate yung rapid testing. Ngayon meron ng... yeah, go ahead. Secretary, Okay. yung magsosona si Presidente sa Monday at magbubukas na yung Congress. Sinabi niyo sa amin dati limited yung budget niyo sa R&D for things like this, ano? And you were planning to reopen your laboratory facilities. Nabukas na ba? Saka naghingi ba kayo ng dagdag sa budget niyo for Siyempre naman. Taon-taon humihingi kami ng dagdag, for 2 years now, hindi actually nag-i-increase. Pero ngayon, sinabihan na kami, ito naman yung, tawag dito, yung binibigay ng DBM, na yes. bago pa dalhin sa Kongreso. Kung magkasama, ito na yung mga ceiling na binibigay ng DBM. So, meron naman kaming 2 billion increase this year. From 21, magiging... Mga ilang percent na increase yun? Ilang increase? Siguro 10% siguro yan. Kasi from 21 magiging 23. Oo. Secretary, speaking of research, gusto ko lang din po kamustahin dahil nabanggit niyo na rin yung rapid test. In the early days of COVID, pinag-uusapan natin yung mga dinidevelop na testing kits dito sa Pilipinas. Kamusta na po yun? Napalaganap ba natin? How are they being deployed right now, the technologies that we've developed right here? Yan kasi nagdaan din sa problema dahil nung ready na to mass produce ay nagkaroon ng contamination yung imported probe from abroad. Hindi lang naman tayo na-apektuhan, lahat na nag-import. So hindi lang yung health tech. Okay. Hindi tinuloy yun. So the manufacturer had to import from another country the new probes, and then umulit na naman sa validation. Dumaan na naman sa una ang validation sa Genome Center, the second time sa RITM. Pero lahat na yon doon pa din sa FDA yung balik. Mabilis naman ang FDA, kaya lang yung validation process medyo, siyempre, isa-isahin mo yun matagal din talaga. Finally, ay okay na. At ngayon, siguro ang problema naman ngayon, naka-pile up yung orders kasi siyempre, ano bang capacity? Anong capacity? Parang ang sabi nila noon, they can produce 8,000 tests a day. That's not bad. Pero sir, bottom line, sir, it is already proving its worth and value and efficacy in the real world. I mean, we were all very excited about it. How is it performing relative to other technologies? Well, pagka naman pinasa ng FDA yon, ibig sabihin sa standards nila ay okay. So hindi ko kasi alam yung performance ng ibang technology. So ang alam ko lang, maganda yung performance ng ating local test. Siguro to inspire you, ay meron ng tawag dito, proposal to have licensing abroad, na gustong meron abroad. Sure. Of course, hindi naman natin, dalawa yung nagre-regulate doon. More on the other countries' regulation kung papayag silang mag-import ng technology. Yes. But that is a good sign. Yes. Sec, ang pinag-uusapan nga ngayon yung free testing, no? Do you think that with free testing? Yung free testing, yeah. Do you think that with health tech coming up with this locally manufactured tests, pwede kayang maging accessible yan or affordable to more Filipinos? If not free, no? At least yung sobrang babang presyo na Lucy, ang problema kasi, karamihan din naman ng components na ginagamit, imported pa rin. So, yung mga very basic, kamukha ng probes na yon ay ini-import pa rin natin. So, it's really the price abroad that pero at least yung processing cost dito, yung labor cost dito, mas mababa. So, mababa siya kung tutuusin than the imported. Unless merong mag-supply from abroad na sobrang mura, of course, hindi naman natin alam kung paano nila ginawang masyadong maging mura yon. Pero, mura na yung sa atin. Kaya lang, kung sa ordinaryong mamamayan,
Papaano ka pa? Sabihin mo ng 2,000, kung ikaw naman isang Yeah. kahig, Yeah. isang tuka lang, saan ka kukuha ng Talaga. 2,000? Oo. Right. Secretary, may isa pa po akong tanong kasi kanina binasa ko lang sa balita, may fino-float ngayon na bagong konsepto that if we do this daw, it's actually possible to test all of Metro Manila. They're floating this term, pool testing. Yes. Can you explain that to us? Oo. What does that mean? Oo. Yung pool testing kasi, ang hope doon ma-reduce yung dami na itetest mo talaga sa PCR. Ano? Mm. Kasi diyan, pooled. Halimbawa, imbes na, halimbawa, kung 10 kayo, na Yeah. 10 itetest yan, so 10, kung 2,000 ang isa, 10 times 2,000 kayo. Ano? Oo. Kung sa pooled, pagsasama-samahin, halimbawa yung 10 Yeah. na sample ninyo at itetest yon ng minsanan. Ano? Right. Ngayon, pagka walang lumabas na positive, ibig sabihin, Okay lahat. okay yung 10. Yes. Pag Yes. may lumabas na Eh, pag may isa, isa, yung 10, hahatiin nila sa dalawa. Tig-5. para mas I-test nila yung matipid. dalawang Yes. 5. Kung alin doon ang may lumabas, yun na lang ang iisa-isahin. I see. Kaya kahit Oo nga paano, naman. Smart. may matipid. It's in the processing of the Madali sample. ipaliwanag yun kaysa doon sa mga iba yung tanong. So, pinoprocess yung sample, hindi yung sabay-sabay kayong tinesting, hindi yung isang testing para sa inyong lahat. You all give your samples and then it's the pool is in the Oo. Yes. processing. In the processing. Yes. Okay nga yun, That might Okay. work. Saka mas mabilis. Malaking tipid. Tayong 3, magpa-pool test. Oo nga. Anim Dumalimit anim siya. na lang lalakad na, anim na lang lalakad. Wag naman sana full testing. Swab na ako, negative ako. Full testing. Okay. Sige. Okay. Siguro Secretary, lastly na lang, gusto ko ibalita na inaprubahan na yung ating pagsaset aside ng a certain amount para doon sa pagsali natin doon sa WH, doon sa may tinatawag COVAX facility. Pagkakaalam ko dito, ito yung mga sasama sa World Solidarity Trials, ano? Yes. At may requirement sila na mag-commit ka din. Kung ikaw yung sasali, kailangan seryoso ka. So magko-commit ka, ang nire-require nila, mag-commit ka na bibili ka ng numbers equivalent to 3% of your population. So may ganun deal. Sa Pilipinas, kung 100 milyon tayo, kailangan set aside ka na ng pondo for 3 million. Yes. Ang estimate, halimbawa, hula lang namin ay halimbawa 500 per vaccine. So 500 pesos times 3 million, it's 1.5 billion. So nagpaalam na kami na mag-set aside na tayo ng 1.5 billion para tayo makasali doon. Yes. Okay. So, Secretary, so quickly, are we hoping, are we expecting that the President will announce our commitment to that? Sa SONA? Hindi ko mahulaan. Basta we give the information. Sige. Okay, Secretary Fortunato de la Peña of the Department of Science and Technology, maraming salamat po. Salamat, sir. Thank you. Thank you din sa inyo. Good night. Thank you. Happy weekend. Sa inyo rin po. And we just need to take a break. Please stay right there. The Chiefs will be right back.
Welcome back to the Chiefs. We are now in the final stage of our conversation. And now we'd like to welcome our next guest, Mr. Marco Reyes. He's the president of the Virgin Coconut Oil Producers and Traders Association of the Philippines. Good evening po, Mr. Reyes. Hello, good evening. Thank you, Ami, Lucy, and Robbie. Thank you for having me in your show. Yes. Marami kaming tanong, sir. Oo Yeah, nga. sure. Oo, nakikinig ako doon sa kwentuhan yun ni Secretary de la Peña. Very, very interesting. Oo nga, much, ang laki ng pag-tout ng gobyerno ngayon sa virgin coconut oil against, well, not against, but as treatment, as supplemental treatment against COVID. Kumusta po yung sales nyon? Out of stock ba kayo ngayon? Kumusta? Oo, tama na medyo out of stock tayo ng virgin coconut oil locally. At pati yung mga export natin ng BCO, in fact, yung mga foreign buyers natin sa Amerika na napakadami na ng cases at sa Europa, sa ibang bansa. Ay they want to book as far ahead as possible. Kung December, really? book na nila kung ano yung Wow. kung ano nandyan. So sa Yes. ekonomiya, At sa kayo talaga, Yes. kayo pala talaga ngayon sa ekonomiya ang talagang malaki ang Meron ng pakikita alcohol. mo, no? Buti naman. Oo nga, parang Kayo rin. sa mall nga medyo nalulungkot tayo kasi 'di ba sa mall parang nakakalungkot, daming parang walang bumibili, Yeah. nakontento. Pero Pero kayo sa industriya mabenta, natin ng coconut, opposite yung nangyayari. Busy sa pagtrabaho, yung mga coconut farmers Yes. natin ay masasaya kasi binipedadali dito hindi yung copra. Yung copra kasi ay ito yung 4 months coconut na kaya marami sa Yun coconut nga farmers itatanong mahirap. ko ano bang kakaibahan ng VCO sa nyog, sa buko juice, Regular coconut. Oh, right. water, di ba? Parang, Yes. ano ba yan? Very nice question. Ano bang mga therapeutic effects niyan kung meron man? Yung buko, pagkasungkit agad sa coconut tree, so you open it and then kukunin mo yung coconut meat, Yes, yung yung laman, water, yun na yung pupunta sa pasteurization process, ito na yung coconut water natin. Yung Maybe coconut meat, pa ba yan o matanda ng coconut? Yung kailangan mature na coconut, Ah, para mas marami yung oil. Kasi yung Okay. mature na coconut, pinakamarami yung oil. So yung coconut okay. meat, yung puti, immediately, pagkabukas yun ay process kagad, pinapress yung dinadry o pinapress agad para makuha yung langis. At ito na yung ating virgin coconut oil. Ito ay unrefined, hindi nilalagay ng mga additives, hindi nilalagay ng mga colorants. Kaya tinatawag nila na virgin very raw, but at the same time, already edible. Yun namang copra, ito yung pinapausukan pa, tapos pinapili ka sa araw. It takes weeks bago umaayos, i-refine, i-bleach, i-deodorize. Maraming mga proseso pa. Ang virgin coconut oil natin ay immediately pressed and meron ka na kagad ng virgin coconut oil. So, Mr. Reyes, it's actually, are you saying it's actually easier to extract the oil rather than copra? I mean, it's actually a simpler and therefore cheaper process? Yeah, very good question. Yes, it's much faster and simpler also kasi after a few hours, the moment you open it, meron ka na kaagad na final product. In comparison to yung copra na it takes weeks and months bago maging cooking oil. Doon sa question na is it cheaper, kasi ito naman ay mga small scale, karamihan ng mga unlike yung mga copra natin na we have almost 1 million metric tons ng mga copra oil. Ang VCO natin ay maliit pa, mga 30,000 metric tons. So yung economy of scale wala pa sa VCO. Hopefully, kung meron ng demand, whatever demand meron tayo or whatever the world has, because mag-switch lang yan from the copra oil magiging VCO, and much better for our economy, for our farmers. It's good you mentioned that because yun yung tatanungin ko. I mean, for the longest time, especially on the small scale, yung infrastructure and the structure and the equipment that people have are really geared towards copra and coconut meat and fruit and so on. But pagdating dito sa virgin coconut oil, do we have the equipment? Do we have the infrastructure to support not just the economy, but even down to the small scale farmers? Are they equipped to take part in this new market?
Yes, kasi in fact, because nga you will not need so much processing, walang refining na you will have to invest millions of dollars to put up really a big processing plant. Ang VCO, kahit sa bahay mo, pwede kang gumawa eh. Bumili ka lang nyo, ipakayod mo sa palengke. Tapos yung gata, pwedeng ilagay mo sa freezer. After some time, meron ka ng langis. O pwede mo maglatik ka, meron ka ng masarap na latik, meron ka pang VCO. Pero hindi ba susceptible sa bacteria yan? Tsaka yung shelf life niya, hindi ba yan napapanis, nabubulong? Paano yun? Yes. Ang Pwede kagandahan po ng store yan forever and hindi siya mabubulok? You could store it for 1 year and it will be stable. Ang kagandahan po natin in our country ay we have already prepared our product national standards since 2005. Meron tayong tinatawag na product national standards. So any VCO you see in the market sa butika, pag ito ay may FDA number, FDA registration, ito ay pumasa sa very, very strict chemical, microbiological, physical standards complying with the World Health Organization kung ano ba yung edible oil. So, we are very prepared for that already in terms of quality at yung safety and yung hygienic process para gumawa tayo ng VCO. Okay, Kanina aside from... binanggit nyo na you are exporting, no? Gaano kalaki na kaya yung nadagdag simula nung pandemic, nag-umpisa yung pandemic? Nung isang araw na. Yung mga pinadadalhan nyo ngayon? Ang marami ngayon sa Amerika eh. Mostly sa Amerika, nagkikwento nga sa akin. Ayaw kasi nila mag-mask doon eh. Oo nga eh, baka gusto nila yung VCO na lang gagamitin nila. Mga Pilipino ba siya o foreigner yung interested? Mga foreigners. Foreigners. And there are even foreigners who have invested in a VCO processing plant sa Pilipinas na natutuwa. Po mga coconut farms natin are in depressed areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. At pag napupunta sila dito, nagbibigay sila ng foreign direct investments, nakatulong sila sa mga sa jobs, sa economy. Sa Amerika, we are shipping a lot. Nakita ko po, even sa Google search, search niyo ang VCO, yung trending since March. Prior to March 2020, medyo flat But starting March, nag-trending upwards ngayon ang ating VCO searches, primarily from the US. At yung nga, nasasabi sa akin ng ating mga VCO producers na yung mga foreign buyers natin, they want to already book as far forward as possible. Actually, Mr. Reyes, I was gonna ask nga, yung nabanggit yung trending is this is searches for VCO, but I was wondering, as head of the VCO producers, can you put a number to that? I mean, can you put a number to the global potential market and demand right now for VCO? And of that number, what percentage ang kayang i-supply ng Pilipinas? Ang ating total export is around 30,000 metric tons or 30 million liters of virgin coconut oil. And that is around 60% already of the market share. So in total, you could say that it's maybe 40 to 45 million liters ng VCO demand sa ngayon. And we capture 65% of that because of our standards na we have put up since 2005. Sino mga kalaban natin? Yung mga kalaban natin ay sa Sri Lanka, at sa ang maganda kasi ang pinakamalaking producers na kalaban natin ay India at Indonesia. Pero sa kanila sa India, yung coconut is like a religious symbol. When they go to the temple, they bring a coconut, they break it. So the local demand of coconut in India is so much. Kaya hindi sila masyadong naka-export. So Indonesia ganun, they have around more than 300 million population. Sa ginagamit nila sa curry. So the world is actually expecting and looking forward to the Philippines to supply yung demand ngayon for VCO.
Pero hindi siya mura, hindi siya mura. I mean, Yes, right, right. I Nga, was gonna ask, yes. doon po sa binanggit nyo na, X thousands liters and so on, magkano po per liter or per ton? Kung magkano naman yung unit price, how much does that come to? Ngayon, ang export price ngayon is around $4,300 per metric ton. Mga $4.2 per kilo o yung mga 200 to 250 pesos per kilo. At yung sa retail natin, punta kayo sa mga butika dito, binibenta to ng mga 200 ml ay mga 200 pesos. Yes. 200 pesos a retail price, pero yung export price mo when you buy in bulk ay mga 200 pesos for 1 kilo. Ilan po ba ang member ng grupo niya? Saka how many, ilan yung mga workers in the industry sa ngayon? Saka ilan yung member ng grupo ninyo, yung association? Yeah, our member companies ay meron tayong mga 28 member companies. These are from the very big companies and to the smaller ones, yung mga MSME na tumutulong sa mga farming communities. So, yung around 28 member companies po. Mga ilan kaya yung mga nabibigyan ng ng livelihood nitong industry niyo? Oh, yeah. Yung sa ngayon, wala pa akong exact number, but this is highly manpower Intensive. Kasi yung pagbukas ng, at compared dun sa mga big processing plants na karamihan dyan, mga automated na pinipindot mo na lang, wala na masyadong tao. Ang sa VCO industry po ay talagang mano-mano pa yung pagbubukas. So in one line, you could have 2,000 to 3,000 people just doon lang sa proseso ng bukas lang ng you had probably around 30 companies. So very extensive yung talagang manpower component. Kasi nga wala siyang, ayaw din ng mga foreign buyers yung masyadong process, masyadong defined, masyadong... But Mr. Reyes, I'm still a bit, yung nabanggit nyo, 28 members and nabanggit nyo, kasama na dyan yung big companies all the way down to small scale industries. 28 seems like a small number para mag-member sa inyo. Does this mean that there are people who are still being left out of the opportunities here? Yeah, very good question. So we have around 28 member companies, but each company, meron silang, they would have a processing facility in San Pablo, Laguna, meron sa Davao. So multi locations ang karamihan sa kanila. And yun namang, so and anytime a company wants to, o kahit sa mga small scale, micro, yung kanilang scale, we encourage them to be part of the association para we could give them ano ba yung mga standards, we could teach them, we could guide them kung paano maka-export at kung ano yung mga documentation na kailangan sa local market din. Sir, nabanggit niyo yung iba-ibang regions. I'm just curious, yung bang mga coconut na pinagkukunan natin ng VCO dito sa Pilipinas, iba-ibang variety pa ba ito or basically kahit anong region can contribute and jump into the VCO market? Ang sa Pilipinas kasi yung variety ng ating nyog, ito yung mga matataas. Ang tawag diyan yung Laguna Tall. Meron din ngayong mga tinatawag na dwarf coconut. So they have the smaller nuts. Pipitasin mo na lang kahit hindi nasa ground ka lang, pipitasin mo na lang. But these are smaller nuts with less coconut meat, pero aromatic yung kanyang coconut water. Yung mga coconut Laguna Tall na variety, which is very common sa Mindanao, Visayas at Luzon, dito nanggagaling yung ating VCO kasi this has the highest content of coconut oil. May bago pa ngayon yung giant ang laki-laki nung ang laki-laki talaga, ang laki-laki pa, kasi laki na ng pakwan yung buko. Yung okay ba yun? Yeah, iba-iba na kasi yung may mga hybridization program na tayo kasi, for example, yung iba ayaw nilang, iba delikado kasi pag masyadong mataas yung sila, tuba, kung gagawa sila ng coconut sugar, tapos may mga kawayan lang. So, medyo delikado yung gano'n na proseso. So, kayong dwarf coconut,
ay nasa lupa ka lang and then you could kukunin mo yung sap. Pero yung sa VCO naman, anyway, meron naman tayong mga proseso dyan, yung mga matataas na kawayan na sinusungkit lang yung mga Sinusungkit. Yes. So with demand jumping, are you expanding? Lahat kayo mga member ng asosasyon nyo, you're expanding ba? Bumibili kayong dagdag na lupa or are you raising your capacity for production? What we are seeing is there are more foreign direct investments ng VCO processing facility from the US. Meron din sa China. Nakikita nila that China will also be the next big demand ng VCO for antimicrobial application. Yung sa mga current natin na producers, they are planning in expansion, in expanding. Yung iba kasi nakapag-put up na sa iba-ibang lugar sa Pilipinas, kaya they are very well prepared already in itong mga biglang surge in demand in VCO. Pero marami nagsasabi rin na ang hindi magandang quality ng VCO ay mataas daw ang LDL content niya. Totoo yeah, ba? that's a very good question. In fact, meron nang ginawang sa Cambridge University, si Dr. Michael Mosley, you could check it. He works also with BBC. Gumawa siya kasi there's so much confusion eh. Even the American Heart Association is saying na, coconut oil is not good for the heart. Exactly. Pero sa ibang studies naman, sinasabi, it's good for the heart. Yes. So ano na talaga? Yeah, very, very good question. So what Dr. Michael Mosley did was he did his own trial na very neutral. Kasi nga, confused ang lahat ng tao. He got the help of Cambridge University. So may olive oil, may VCO, and then Canola. Canola oil. I think Palm oil. and then the result was yung VCO, yung HDL. Kasi yung cholesterol kasi you have LDL, Good and bad. you have HDL, which they are saying is the good cholesterol HDL. Kasi HDL is good. HDL, kinukuha yung mga LDL na natrap sa ating arteries, kaya yung reverse cholesterol transport, binabalik. Nandiyan ka, 1 week ka dapat dyan, binabalik sa liver. Kaya ito yung sinabi nila good cholesterol. What Dr. Michael Mosley saw was that the VCO patients, yung HDL increased by as much as 15%, while yung LDL was the same as with the other oils. So using that, so he was very surprised. How come? And this is what we are saying. Even if you take VCO, kaya nga I encourage you to, and then you test your own lipid panel. Ano ba HDL, ano LDL, baseline after 3 weeks, and then you will see that yung HDL would be trending upward, around 50 milligrams per deciliter. Very interesting. Okay. And yung HDL is also antimicrobial. So it helps also in fighting virus, in bacteria. Yeah. But it might be still worth mentioning, kanina guest natin si Secretary de la Peña ng DOST, and he was saying as far as experiments with and testing of VCO here in the Philippines, ang isang criterion nila is kailangan hindi mataas ang cholesterol mo. And kung mataas ang cholesterol mo, is hindi puwera ka dito sa testing na to. So they're being very cautious on that point as well. Yeah, yung cholesterol kasi is subjective. You could have high cholesterol, but if your triglycerides are low, if your fasting blood sugar is low, yung cholesterol mo as tinatawag na pattern A cholesterol, these are the big LDL particles, now which is protective. But if your cholesterol is high, pero yung fasting blood sugar mo is almost diabetic ka na, yung triglycerides mo is more than 150 milligrams per day. Yung cholesterol mo, ito ngayon yung the bad type, which contributes to yung pagbaba yung atherosclerosis. So what's happening with the VCO, especially when your insulin is not high, pag na-maintain mo yung blood sugar, is tumataas. Yung lipid profile improves because of the increase in the HDL. Talagang pinag-aralan niya ng gusto yung yung
composition ng Yes. VCO. Oo. And then we see it sa mga pasyente, we see it sa mga Yes. tao. Kasi now we have more doctors. It's not like anecdotal na sabi lang ng lola at lola natin. We have a lot of doctors sa Cebu, doctors sa Yes. Santa Rosa, sa UPPG. Pero Mr. Reyes, marami raw nasusuka pagka nag-VPCO Yeah, kasi oo, sa una kasi. spoonfuls eh. Yeah. Medyo, Hindi kasi tayo sanay talaga eh. Kahit ako, Yeah. hindi ko talagang mag-oily-oily na yung mouth Yeah. natin. Kaya I strongly suggest, ihalo na lang sa pagkain. So anyway, we take it naman during meal. So bakit na lang magluto tayo ng ginataang tilapia? Oh, masasarap pa kung ihalo na lang natin doon yung... Okay, Mr. Reyes, we're almost out of time, but again, gusto ko lang balikan yung nyo, tumataas ang demand for VCO, tumataas din ang interest dito for its properties. Hopefully, ma-confirm kung meron talagang makakatulong talaga to sa COVID. But if there are people out there, sabi niyo, mas madaling pumasok dito. And so, if there are people out there who are interested to know about this, can they approach your organization and try to figure out how they can invest in this and help out in promoting VCOs? Yes, please. Our website is vcophilippines.com. So we highly encourage you to get in touch with us, be a member of our association. At you will also learn also from the combined experience of all the other companies, big and small, and we will come together. Baka you could supply to the big ones. So there is a lot of collaboration and synergy if you become a member of the VCO Association. Okay, mag-VCO na kami. Negosyo. Yan po si Ginoong Marco Reyes ng VCO Producers ng Pilipinas. Maraming salamat po for joining us. Okay, thank you. Okay. And Now, guys, before we end the program, we'd like... remember, coconut is not a nut. Dinami-dami na tinuro sa iyo ni Marco Reyes. Yan lang ang natandaan mo. Okay. Okay. Plug ka na. Now, before we end the program, we would like to invite you to watch our comprehensive all-day coverage of Monday Sona with President Duterte. That's on Monday, July 27, dito po sa One News and One PH. All-day coverage po of the Sona. And Lucy, I'd also like to take this chance to invite everyone to watch The Story of Our Islands, a natural history of the Philippines. This takes a look at how the Philippine archipelago came to be. Here's a sneak peek. Ganda. Hosted by Robbie Alampay. Oh, I was fortunate. Pero kita niyo naman yung chats dito. We shot this, we taped in Luzon, Visayas, Mindanao, Palawan as well, and we were very proud of all of this before COVID happened. Of course, you can imagine it's impossible to do now, but it's a really, really fascinating story. The story of our island. Alam mo po yan. This premieres this Sunday, July 26, 8:30 p.m. on One News, Signal TV Channel 8 SD and Channel 250 for HD. Don't miss it. I'm very proud of it, very excited. And in the meantime, that's all that we will have for this special edition of the Chiefs. We hope what was discussed here will keep this conversation going. I'm Robbie Alampay of One News. I'm Ami Pamintuan of the Philippine Star. And I'm Lucy Cruz Valdez of News 5, and we are One News.